Good morning mga boss. Punta tayo kay Padji. Kunin natin yung baterya ng para ma-charge. Salamat po. Ayan mga bossing, uminit na dito sa Taguig. Basta natin to si Rider. Kunin natin yung baterya ng isang sasakyan doon kasi lubat na naman. Puro lubat. Maluwag pala dito. Pwede tayo makalusot. Ah, alda na. Siya lumabibrate dito sa camera natin. Yan, thank you po. Uminit na din sa wakas. Pero mga bossing, suspended pa din yung mga pasok dito sa government sa Metro Manila. Eh, sinasabi natin pag mainit, walang suspended yung pasok. Ay, ambot talaga. Hinay lang baka tayo ay makaasagi. Ah, op. Ito na tayo mga boss, nasa na tayo. Ruta natin papuntang Ususan pa din mga bossing. Kasi tayo naka ng park ng ating sasakyan. Laging nalulupat. Palitin na siguro yung baterya. Buti na lang kaamoy nakabili tayo ng pang-charge, yung battery charger. Kaya medyo na, hindi na gaanong hassle pag kukunin lang natin and then charge. Kagaya nung dati na magbabayad ka pa sa para pagpa-charge, mahal din naman, 150. Hindi ngayon, may sarili na tayong battery charger, kaya tayo na lang magcha-charge. Ayan mga bossing, maganda na yung panahon dito. Maraming salamat po. Makakapagbilad na. Makakapagbilad na ng palay. Sa probinsya, yun yung inaabangan kasi bilad ng palay. Makakapagtrabaho
sa ano, construction, kung ano-ano pa man, sa labas na trabaho, kapag gawa na. Dito naman sa atin, sa Metro Manila, yung mababa na yung baha, makalabas na yung mga tao. Magalaw tong camera natin dito. Siguro kailangan nating bumili ulit ng ano, ng ito, camera holder para dito sa ating rider. Magalaw eh. Shout out, shout out. Boss, mainit na. Ah, dito pa rin tayo mga bossing sa dati nating ruta tuwing pupunta tayo sa ano, ating sasakyan. Pero ang dala natin si ano, yung ating kabayo sa rider kasi hindi na nagagamit. Yan na, mga boss. Grabe naman yan, ate. Init pa lang, nainitan ka na agad. Sinuot mo na yung hindi pa tapos na, no? Damit. Lala ko tuloy ang tatay ko. Yung nagsusuot na hindi pa tapos na damit. Ay, susan na tayo mga busing. Grabe pala yung ano, yung tawag nito. Kaso huwag na tayo makialam dun. Tungkol sa mga ano, profesyon natin. Bahala na sila dun. Kaso masakit lang isipin na ganun yung ano sa atin ang ano, mismong kakampi natin dapat. Ay nagiging ano na natin. Tinuturing tayong kalaban. Ito, lumikit na ano. Hirapan lang tayo patanggal-tanggal ng ano, baterya kasi ano, bigat. Laki pa naman. Ang baterya daw po, pag ginagamit, mas lalong tumitibay. Hindi natin alam kung totoo ba yun o hindi. Pero sa obserbasyon ko naman itong sasakyan ko na ay bihirang gamitin. Talagang lubat yung ay, ano, baterya.
tayo mga boss. Buksan ko lang yung gate. Tigas natin na. Kunin lang natin yung baterya. Oh, buksan ang hood. Nahirapan dito magano boss. Ano? Bigat-bigat pa naman yan. Ah, ganun talaga pag luma na. Bagong anisisira eh. Luma pa kaya. Tanggalin na natin to ano. Terminal. Yan, kailangan mo talaga mag-maintenance. Hindi naman pwedeng gamit lang ng gamit. Dapat matuto din tayo sa mga basic na ano. Paano magtanggal, paano magkabit, magbalik. Basic lang yan. Palitin na talaga siguro itong baterya. Dalawang taon lang. Excel na ano. Ayaw tuloy matanggal. Tinatanggal. Ayaw matanggal. Ayaw mo, di mo sinasadyang tanggalin. Natanggal. Eh, imbot. Sana. Ay, mga boss, medyo haba yung video natin pero naman at least kita natin na maayos. Ay, ito na tayo mga boss. Ito yung ano, hirap na hirap ako dito. Mabigat kasi.
Natin. Ito na. Ah, bigat. Ah, yung mga boss, tanggalan natin. Balik tayo sa bahay para may charge yun. Saan natin to? Iwanan natin yung tools dyan. Para pagbalik, tuloy na. Tali. Tali dito sa ano, box. Uy, sapin. Karton. Sa ano. Hindi masira yung ano yung upuan natin. Ay, bigat. Tali. Ay, dapat ito tali. Baka bumagsak. Kurado yung tali. Ay, yun na. Yun yung mga busing. Biyahe na tayo pabalik. Pauwi. Mhm. Sa susi. Up. Okay na. Up. Hirap atras pag ano. Bato-bato. Ayan. Balik natin mga busing mamaya hapon. Ito nito ma-charge. Up. Ay.
napagod tayo ah. Bigat kasi nitong battery. Laki pa naman. Mahirap rin kasing ano, hindi natin nagagamit kasi wala naman tayong gaanong lakad. Ginagamit lang yung pag ano, umuwi kami ng probinsya sa Bicol. Yun lang yung pinakagamit doon. Kung ano, bibihirang magamit kaya nagkakaroon ng ano, lulubat yung battery. Hindi siya gamit na gamit. Minsan ginagamit din namin pag simba kaming tatlo. Yung anak ko. Yun lang ang mga gamit. No? Yung mga importanteng lakad na kailangan niya sa sasakyan, yun lang yung magagamit. Pero pag ano naman, kami lang ni Mrs. Motor na lang. Pakamahal kasi ng ano mga busing. Diesel, mas mahal na sa gas. Ano na lang. Para makatipid, magmumotor na lang. Tinitiis na lang yung ano, init at ulan. Ganda naman ang sasakyan to. Toyota lang ba yun? Uy, diyan ka dumaan ate. Shortcut ka. Shortcut si ate. Nyari. Ba't diyan kayo sa gitna ng tulay, men? Okay na, mainit na, mabusing. Diyan ka pa ba? Wala na namang masabi. Nangyari sa camera natin, baka basa yata to ha. Basa ba to? Pupo. Ano ha? Wala ka. Naku po. Parang may moisture yung camera natin ha. Mahal pa naman itong. Hindi naman to nabasa. Banat. Paano ko sa
camera kung baka may nagbasa to. Pasukan ng tubig yata. Traffic na naman dito mga busing. Makulimlim dun banda oh. Napasukan yata ng tubig itong camera. Hindi naman ginamit ng maulan. Naku, naku po. Ano? Ayan ah. Kulimlim na naman doon sa may ano, kanluran. Napasukan yata ng tubig. Ayun na naman magbigayan ng mga to. Oh. Hala, hala. Hala. Puro laging nagmamadali. Bibigyan na naman yata tayo ng problema ng camera na to ah. May basa sa loob ah. Sa lens oh. Ito na lang mga boss. Thank you sa panonood.